Hello guys, I am here again. Today is June 11. Kinabukasan, after natin magbuga ng clear coat. And tuyo na siya. And okay naman na ako sa result. Although, kailangan na pa rin i-buff and then i-polish. Kasi nga maraming dry spots. And I have decided na okay na siya. Okay na yung 2 coats. 3 coats naman yung bubong, tsaka yung hood. Sa mga side panels, sa doors, sa trunk, okay na yung 2 coats. Kasi na-observe ko makapal naman na. Kaya ang gagawin ko na lang is papatuyuin ng mabuti to. At least 1 week, maximum 2 weeks para bago ko i-wet sand at i-buff para ano, siguradong tuyong-tuyo at kapit na kapit. Okay? Ang ginagawa ko naman ngayon ay bala kong ibalik yung mga doors, mga fenders, isalpak ko na para habang nagpapatuyo eh hindi na nakasabit-sabit sa ganyan kasi baka malaglag or baka mag-swing dahil sa ulan, tumama pa sa pader. Kaya i-fix ko na siya in place. Kaya bumili na ako kanina ng mga bagong nuts and bolts. Para sa ano lang yan, sa 4 na pinto, fender. 2 fenders, tsaka apron. Tapos, ito yung isa pang ginagawa ko. Yung mga singit-singit sa pinto. Like this one. Yung sa door hinge. Ay, sa ano. Ako ko kung tawag dito. Tapos ito, mga nilinis ko na. Sobrang dumi nito kanina. Tsaka natatakpan ng pintura. Yung mga pinatong ng previous owner sa kotse. Pati ito, pininturahan. Kaya ngayon wala na. Tsaka itong mga clips, ayan, buhay pa. Buti nga hindi pa ano. Kompleto pa naman yung clips. Ito, nalinis ko na yung ibang parts, pero inisprayan ko muna ng clear para kahit pa paano may protection siya sa rust. Kasi pag nailagay na to, prone sa rust to eh. Ayan, naisprayan ko na ng clear yan. Bali dito yan nakakabit. Ayan, dito. Iniisa-isa ko na rin ibalik yung mga clips gaya nito. Ayan. Yan yung mga original niyang ano. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Pero yan yung mga original niya. Tsaka ito. Ito yung para sa door pocket. Ang problema ko yung dito sa may sidings, yung fasteners. Ayan o. Eh, sa akin kasi kulang-kulang na. Ayan o. Bahala na. Very thankful ako kahapon at hindi umulan. At natapos kong gawin yung clear coat dahil maghapon nang umuulan dito. Ayan o, hanggang ngayon umaambot pa rin. Ayan, ang pangit ng panahon ngayon. Puti na lang natapos natin kahapon. Nagsisimula na rin ako magkabit ng mga kung ano pwede ikabit. Gaya niyan. Yung brace na yan. Nakahiwala yan dati, pero ngayon nakakabit na. Pati itong gas tank cover,
Meron siyang maliit na run. Ayan o. Kita nyo. Yun. Pero madali na yan. Lilihain lang yan. Kakabit ko na rin to. Dito. Oo, kaka-upload ko lang kagabi nung ano, ng video ko na binugahan natin ng clear coat tong auto. And ang dami nag-comment. Nakakatuwa. Pagising ko, more than 20 o 15 yata yung nag-comment. Kaya maraming salamat sa inyo lahat. Alright? And because of that, syempre, shoutout natin yung mga subscribers nating masusugid na nanonood sa mga videos ko. Okay? Nanapin lang natin. Okay, simula tayo kay Mr. kay Tatay Carding. Ayan o. Ayun o, pa-shoutout boss, Carding Villamar. Birthday ko po noong May 24. A belated happy birthday sa iyo, Tatay Carding. Sana inalasing ka sa birthday mo. Pero hinay-hinay lang, okay? Maraming salamat sa pagsubaybay mo. Kagabi, yan, napanood mo pala yung video ko. And salamat. Hopefully, sa mga future videos, andyan pa rin kayo. Alright? So, belated happy birthday sa iyo, Tatay Carding. Susunod kay Mr. Mark Ivan Gusi. Baka naman po ma-shoutout niyo po ulit ako. We love Isug, number one fan mo, sir bro. Wow. Thank you very much. And shoutout sa iyo, Mr. Mark Ivan Gusi. And another shoutout goes to Mr. Ricky Ricardo De Leon. Nasa US siya ngayon. We share the same interest, old school. And hoping to meet you, sir. The soonest, okay? Sana makauwi kayo dito sa Pilipinas. Shoutout sa iyo, sir. And isa pang shoutout kay Mr. Robert Francis. Ito siya. Boss, shoutout sa iyo. Sana ma-meet kita one day and makita ko rin yung bastard mo. Salamat sa pagsuporta at ingat palagi. So I guess yan lang muna ang shoutout natin for today. And balik muna ako sa trabaho, okay? Okay guys, tuyo na yung inisprayan natin ng clear. Sasalpa ko na para makarami tayo. Okay? Una, ikakabit natin itong goma tsaka ito. Ayan. Clear coated na siya guys, kaya at least kahit papaano hindi naman siya rust proofing, pero kahit papaano merong protection against rust. And then this one goes inside dito sa loob. Ayan. Bali, ganyan na itsura niya. Tapos, ito, sa loob. Just like that. Kapit na siya. Okay, kakapit na lang natin yung pinaka ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Alright guys, kapit na muna natin to.
ano, sa pinto. Hindi ko alam kung anong tawag. Ito yung pina... Ito yung pinasynchromate ko kay parang Jojo Ga. Tapos ito. Hindi ko pa ito i-fix in place dahil meron din tong adjustment. Ayan. Depende pag kasalpak ng pinto, saka natin higpitan. Just like that. Okay guys, nakabit ko na yung apat na pinto. Ang natitira na lang is dalawang fenders, isang apron. Yung hood, ihuli ko na yan. Kaya tinabi ko muna. Tinanggal ko muna siya sa pinagkakalagyan niya. Pero okay na yung... Ayan. Kabit na siya. Medyo semi-aligned na rin siya. Ako lang kasi nag-align. Usually kasi sir na nag-a-align. Mas kabisado niya. Pero yung ako na nag-align ngayon, okay naman. Ito naman yung sa likod. Tapos na ako sa oras, medyo gabi na rito. Ano oras ba? 5:10 na. But so far, nakabit ko na lahat ng pinto and dalawang fenders saka apron. Ayan na siya. Mukha na siyang kotse, guys. Ito yung kinabit ko, yung apron. Hindi pa pala masikip to. Luwag pa pala to. Yung mga tornilyo, kung ano yung kaya kong palitan, pinapalitan ko. Gaya niyan. Ayan. Yung mga original, hindi na ganong katino. Yung itsura, malibag, puro pintura. Kaya instead na i-restore ko pa yung mga original bolts na yon, bumili na lang ako ng mga bago. Basta kung ano yung kaya kong palitan, kaya palitan ko. Para naman magmukhang presentable. Eh, hindi na importante sa akin kung original pa rin yung tornilyo or hindi. Mahalaga sa akin mukhang malinis. Be continued muna tong video natin. Papahinga muna ako. Pinasilip ko lang sa inyo yung kinabukasan after kong mag-clear coat. Okay? I will see you on the next video.